Hello mga boss! Ngayon po ay gagawa tayo ng hydraulic bridge model. Ang mga materyales na ating gagamitin ay karton, lugan at glue stick, gunting, barbecue stick, at syringe at tubig. Ang una pong nating gagawin ay lagyan ng tubig ang syringe para po magkaroon ng tumataas-baba effect ang ating tulay. Para naman po sa susunod ay gugupitin o puputulin natin yung mga stick. Dapat po ay pantay-pantay ang kanilang size. Para naman po sa ikatlong gagawin ay gugupitin na ang karton. At syempre, painitin nyo na po ang glugan para madikit nyo na din. Habang mainit pa ang glugan, i-assemble nyo na ang ibang bahagi ng gagawing tulay.
ganito na nga po ang kinalabasan ng ating hydraulic bridge model, mga boss. Yun lang po. Bye-bye!